Hi mga ka-beauty! Welcome back to my YouTube channel. For this video, tuturuan ko kayo kung paano mag-premiere sa YouTube. Una-una nating gagawin, pupunta tayo sa YouTube at mag-upload tayo ng video. So, ayan. Pangalawa nating gagawin ay instead na public yung ating privacy, iset natin siya as private. And next step is pupunta tayo sa Google Chrome. And then, so ayan, Google Chrome. And then, iset natin siya as desktop site. And, ayan. Punta tayo dun sa, click natin yung YouTube, tapos, your videos, click natin yung your videos. Medyo loading kasi data ang gamit natin. Pagpasensyahan nyo na. So, alam nyo na. And then, next step is click natin yung video na in-upload natin na nakaset as private. So, ang gagawin natin, i-click natin yung video and then medyo loading. And then, ayan. Click natin yung video and then click natin yung pending or edit. Yan. Click natin dito sa yan, pending. Set natin siya as premiere. Ayan. Instant premiere. So, medyo mabagal kasi nga data. So, ayan. Iset natin kung kailan ang ipapalabas nyo ang video. So, ayan. Sa akin, ipapalabas ko siya April 10, 7 p.m. So, ayan. Nakaset siya. Ang format niya kasi is 24 hours. So, ang gagamitin ko is 19. So, nakaset siya. 19 is 7 p.m. And then, click yung check yung set as and then, schedule. Click schedule. And, ayan. So, punta tayo sa YouTube. Tingnan natin kung naka-premiere na ba siya. So, ayan. Oh, ayan. Naka-premiere na nga siya. So, ayan. O, diba? Madali lang. Ilang seconds lang siya pwedeng gawin.